Honestly, as of now, ano pa rin talaga ako. First time ko kasi mag-training yesterday, yung full training talaga. So, andun pa rin ako sa adjusting and adapting sa bagong system, sa bagong environment, new teammates, and new coaches. So, coming to this game, honestly, very ano lang, yung expectations ko sa sarili ko. Hindi ko ganun tinaasan na parang yung, alam niyo, parang chill lang ako na parang kung ano lang talaga yung, kung ano muna yung mabibigay ko for this game since first time ko mag-training yesterday. Yun lang muna talaga. And I think, ano naman, kahit pa paano, meron kaming nilalaban pero yun, medyo nagkukulang. Anong masasabi mo sa pag-welcome sa inyo, coaches and teammates? Really, super welcoming. Nung pagdating ko dito, straight from the airport, kasi dumating ako 20 ng 1 AM. So, training kami ng 12. Sobrang hindi, yung walang feeling na, ano, bagong team. Kasi nasa Thailand pa lang ako, nag-message na yung iba sa akin. So, medyo gumaan na yung love ko. And then, hindi na din naman bago yung iba kasi yung iba naging teammates ko na from college and sa Paymaya, sa ating girl show. So, super welcoming and no pressure. Super exciting, lalo na na we are under Coach Tacker din, under the provision of Coach Tacker. So, really looking forward din. At saka, honestly, nung tumabi ako sa lineup, parang nakita ko. So, ang tangka din talaga nila. So, very promising and alam ko talaga na in the long run, meron din talagang ibibigay yung team namin. Chemistry lang talaga and more connection. So much. Grabe. Siguro, well, I've said this before na din na one thing that really, na I've learned coming home from Thailand is yung maturity ko inside the game and as an individual din. Kasi parang mga instances na ganyan na yeah, and yung composure din. Kasi sa Thailand, grabe din yung mga ka-teammate ko dun eh. Like, with the Onoma, yung mga talagang legends din ng Thai. So, it's super nice to be playing alongside them kasi sobrang dami niya talagang natulong sa akin as a player. And I really just can't wait na ma-apply yung mga natutunan ko sa Thailand here sa Akari. Ano, sobrang saya. Ano, sabi ko nga sa post na parang ano siya sa akin, who could have thought moment siya for me kasi coming doon, no expectation din eh. Gusto ko lang din talaga ma-experience and lumabas din sa comfort zone ko na kung ano pa ba yung ibubuga ko as a player and as an individual. So, siguro na sobrang lakas din talaga ng teammates ko and sobrang hindi din talaga nagpapatalo. And dadun kasi like same mentality from my former team na Green na yung level of competitiveness at saka yung willing talaga na yung hindi talaga papayag na matatalo. Same, nakita ko yun going to Nakon. So parang hindi na din siya bago sa feeling and parang I felt ano lang din na I'm in the right team. Set ko. Thank you for asking. Honestly, at some point nakaka-overwhelm din talaga. Kasi nga yun nga sobrang daming changes and transitions, pero at the end of the day, ganun talaga yung buhay. I just, I'm just, yung parang pinag-aaralan ko na lang na kung paano ba siya i-handle and kung paano yung magiging approach ko every day. Ginagawa ko kasing day by day kasi kapag iisipin ko yung future na dapat ganito ako, masalo akong na-pressure. So, ayun. Thank you. Babalik lang. siguro ano, dito kasi sa Akari, hindi ko pa din talaga kasi super alam yung system. Kasi nga since yesterday lang din. So, I think gusto ang mindset ko kasi going back here is gusto ko muna makita kung ano yung system ng Akari. And then, kung okay ba siya sa akin, kung gaano ko kabilis na i-adapt yung system. And then from there, tsaka ko i-apply yung mga learnings ko sa Thailand. So, ayaw kasi na biglang i-adapt ko siya. Gusto ko muna malaman kung saang part ko siya i-apply.